So what's up guys? So magandang buhay po sa ating lahat at nagbabalik pong muli si Boss Lando Explorer. So update po tayo sa naging kaganapan at sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market. At ipapakita ko po sa inyo sa aking video na talagang murang-mura po ang kanilang paninda dito sa Malabon Fish Market. So murang-mura na po ngayon ng mga yellowfin tuna. Nagkakahalaga siya ng 160 pesos. Ang hipon ay 260 pesos. At ibang klaseng laman dagat po ang makikita nyo po dito. Talaga maiengganyo ka at sigurado pag pumunta ka dito makikita mo na sa sobrang dami at murang mga bilihin dito. Magwawaldas talaga ang iyong bulsa. Kahit sabi mo hindi ka mamimili, pero pag nakita mo talaga yung gusto mong kainin, talaga maiengganyo kang mamili dito sa Malabon Fish Market. Dahil nga sa sobrang mura ng mga bilihin dito. Kaya ano pa ang iyong ginagawa? Samahan muli si Boss Lando Explorer at welcome po kayo. Tara, let's go! Kano tuna? May tilapia po dito. 80 ang per kilo espada. 160 lang po ang may dilis. 260 po per kilo ng hipon, no? 300 po per kilo. Big size po. Tapos torsilyo, 160 per kilo. Yan po yung mga tag price po dito. 200, tuhat. Yan po yung mga presyo po ng kanilang mga patin. Sarap yan, busing. Right, so nandito na naman tayo sa Malabon Fish Market para mag-update po ng kanilang mga paninda at tingnan lahat ng mga sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market. So, ang daming mga isda ngayon dito sa Malabon Fish Market. Pusit, 50 pesos ang tumpukan. Kain ka lang kuya, pangkina mo. Badan. Boss, oh. Sama mo naman ako sa vlog ko. Nagkala po, sa Pagkara. Ito pa mga tumpukan to, mga isdang galunggong na babae. Ay, mga tumpukan po. Saka tulingan. Paano kung papaliso pa? Kano tuna? Boss, 160 lang yan, boss. Kano? 160. Ang per kilo? Opo, boss. 160 ang per kilo ng yellowfin tuna. At 130 per kilo. Ang ganda ng laman, ah. Ang ganda po ng laman ng yellowfin tuna. 160 lang po ang per kilo po ng yellowfin tuna dito sa Malabon Fish Market. Dito sa Pusit Kalawang, 160 lang, tay. 160 ang per kilo ng Pusit Kalawang. Sa hipon, 20 po. 70. 270, binibigay na 270 ang per kilo po ng hipon. Dito po 200 ang per kilo. Mayroon din po tumpukan. Galunggong po, tumpukan. May tilapia po dito, 80 ang per kilo. Dito po mayroon po tayong talaba. Boss, magkano per takal ngayon yan? 100. Sa tahong 100 din po yung santakal din po ng taong ni Kuya.
At may mga gulay din po dito nakalatag sa ibaba. Salamat ha, thank you. Dito rin po may mga tinda rin po mga prutas. Ang kalahati po ng lansones 40. Ang per kilo po 80 pesos. Shoutout kay Kuya. Magkano per kilo espada? 160 lang po ang per kilo po ng espada po dito sa Malabon Fish Market. Punta lang kayo dito kay Kuya. Murang-mura na po yung 160 per kilo. Dito po may tinda pong alimasag. Magkano per kilo niyan, te? May dagdag pa si tatay. Bumili ng dagdag. Sa amin sa Malabon. Ito na lang palagi. Dito po mayroon tindang cream dory. Ang tataba po. Tapos may dilis. Ang ganda ng dilis. Cream dory. Ang daming kilo. Peta lang to. Dory 160. 160 po ang kilo ng cream dory. $260 po per kilo ng hipon, no? Ganda ng hipon po nila, oh. Sandaan po per tumpok. Tandang, maganda. Na 260 lang po, oh. Mate, ang laki ng hipon, 300 po per kilo. Big size po. Tapos torsilyo, 160 per kilo. Yan po yung mga tag price po dito sa Malabon Fish Market. Halika, murahin po yung pusit kayo sa ipon. Yan tayo eh. Mukhang dito magkano? Yan, 200 lang yan. 200, 200 po ang per kilo po ng pusit lumot. Yan po yung mga presyo po ng kanilang mga paninda dito sa Malabon Fish Market. Itugan. Yan po yung mga presyo po ng kanilang paninda po dito ngayon. Ano ka, vlog? May tayo ka sa akin. Vlog, ayan o. Ano? Mura na sa 270. Ikot muna ako. Sige, balik ka na lang. Ah. So, ang dami pong paninda ngayon dito sa Malabon Fish Market. So, murang-mura po ang mga isda ngayon dito at mga hipon. So, sa ating mga kababayan, punta po kayo dito sa Malabon Fish Market. At marami po kayo mabibiling murang mga paninda po dito. Magkano kilo dyan? 140. Oh, 140 po. Sariwang sariwa po yung galunggong. 140 po per kilo. Salamat, kuya. Ayan, lukot, sir. Pusit lumot, oh. Masarap naman ang bulitan. 200 po ang per kilo.
Ayan, meron tayo dito, no? 2 pesos na gawin. Kumuha na pala ito. Salamat kuya. Tunsoy po, 100 po per kilo. Tapos batalay, 220. Murang-mura po yung mga paninda po ngayon dito ng araw ng Huwebes. $120 po, yellow pin tuna. So meron din po ditong tumpukan ng mga isda, alumahan. Magkano per tumpok niyan, bro? Ang sandaan, 100 pesos po per tumpok po ng alumahan. Sariwa. Yan po, 100 pesos lang po yan per tumpok. So sa mga hindi pa po nakakaalam, dito po sa Malabon Fish Market, murang-mura po ang mga kanilang paninda ng mga isda at mga hipon. Hello, welcome to my channel. So dito po, 90 po ang per kilo na tilapia Batangas. Pero magkano nahipon mo, bro? Lalaki ah. 340 yan po. 320. 320 po to sa kabila. Dito po, jumbo size, 340. Ayaw niya. Ganito po ang sitwasyon ngayon sa Malabon Fish Market. Ano kuya? Ang dami pong mga namimili po ngayong araw ng Huwebes. Follow ako doon. Ito. Ayan, lapu-lapu po. Oh. Tapos salay-salay. Ang lapong-lapong sariwa. Ang walay kay Magula. Yan po mga per kilo po dito ng mga hipon sa Malabon Fish Market. Tilapia po, 100 po per kilo. Pinakapulo kami lahat. Murang-mura isla natin dito. 40 lang. 140 po, murang-mura po ang isda po dito sa ating tropa. Matambakas, 50 tumpok. Ito, sanduli. Sanduli. Anong sanduli? Tandulin dagat. Oo. Dito. Yung dagat pala. Ito talaga. Sarap yan, busing. Tumatakasama si Kuya Ed. Ganito po yung mga nangyayari po dito at nagkakaroon po ng build up dito sa Malabon Fish Market gawa ng marami pong namimili natin mga kababayan ngayong araw po ng Huwebes. Tumatakasama si Kuya Ed. Idol! So ang dami po namimili ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ang dami nating kababayan na pumupunta po rito ngayon sa lugar na to kung saan talaga nagte-trending po ang ating mga seafoods dito sa Malabon. So, ang gaganda po ng mga isda rito.